We're here at IEC Pavilion. Kaya magpapakuna may. So kami sa amo ang first dose nga Pfizer. Help me, help me. We're here at IEC Pavilion. Kaya magpapakuna may. So kami sa amo ang first dose nga Pfizer. So ang ilang first step dire is magkuha ka sa imong registration number ay nagsulod nimo. Then next step is molinya ka para magkuha og form para fill upan. So we just got our registration form, mag-fill up na ani. Na sila yung kalingkuranan dire giandam para fill upanan. Okay? So we are done with our first sa katong pag-fill up sa form. Then we are now on the step 1 sa screening or sa registration process. So kinahanglan pa tong istorya dito. Siguro ang mga information if ikaw bagid ni imuha bagid ni ikaw bagay hingtungdan sa anang vaccine slot nga para imo. Kinahanglan ID or ano? Other ID. Step 2. Thank you. So we will now proceed to step 2. So we're done with step 1. Muna sa atong registration. So step 2. Step 2 is base vital signs. So o kanang vital signs BP. If normal ra ba nga atong BP? Normal temperature. Ano na siya oxygen pump ano siya pulse. Thank you ma'am. So we're done with step 2. We are now on step 3. That is now health screening, signing of consent form. Step 3. So ang step 4 is ang kuan gyud vaccination. So ato naka-injectan sa imong first dose. So kani nga mo ay is kuan siya Pfizer nga vaccine. Morning sir. Sir, okay na. Pagpabakuna na kami. Sandal na yung tumagin. Sige. Thank you sir. So at na to sa step 4 for the pag-inject na sa bakuna. Morning ma'am. Okay. Morning. Morning. This will be your first dose for Pfizer. Are you right-handed or left-handed? Left-handed. Left-handed ka mag-slap? Yes. Sa right-handed magdurog siya? Okay. Please don't use the card, sir. Kasi bitawan na. Thank you. You're welcome. Halika, sir. Hey ma'am, good morning. Sir. You're not allergies. Minimal ra ma. So for post monitoring, sir, rest for 30 minutes, sir, ha? Okay. Ito ka, sir. After nang naka-white na babae. Thank you. Thank you, sir. After nimo ma-receive ang imong first dose na bakuna, ali ka mo stay sa dere for
monitoring for adverse effect. So kanidi ay this is the step 5. Muna siya post vaccination monitoring. So ari diri tan-aw kung unsay mga effect nga imong pamatuon sa imong lawas. Pero usually karon ang akong na feel is sakit ang akong bukton. Sakit siya. Medyo marag dili siya malihok, lisod siya ilihok. Siguro that's normal because that's the common adverse effect na ma-feel bisan unsang bakuna. So we are given 30 minutes to stay in the step 5 for post-vaccination monitoring. Kung kay siguro sa allergy nga akong i-declare, pero ang allergy mo ko na ko is only minimal. Then kapila naman ko nagpa-inject like flu vaccine, wala ra ko na feel nga mga allergy. Pag wala may humana sa amo ang step 5 sa katong 30 minutes nga observation, and now we are already on the step 6. Padung na siya exit, so this is now the discharge area. So mao to ang amo ang first dose sa Pfizer dere sa IEC 3 sa Mabulo. So second dose na mo is by July pa. So daghang salamat sa mga nag-accommodate ng padre, sa mga medical practitioners, gikan sa mga nurse, adto sa mga doctors. So daghang salamat. Nakadawat na kimis amo ang first dose of Pfizer. Bye bye.